Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpo-call sa atin, online or personal, and if you want to advertise, start, or improve your business, message ka lang, 0939-5254311. Or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon ay mag-aaral tayo ng isang lesson na lalin natin. By the way, ngayon, papunta tayo ng Robinsons, Pampanga. May personal coaching tayo. Mula Manila pa si Sir kasi hindi ako makaluwas eh. Meron tayong mga ginagawang mga bagay. Busy si Doc. Then, later that, I'll be having a meeting with Ma'am Sab for our e-course. So, padating na po ang ating second e-course. And doon sa mga hindi pa bibili na aking first e-course, Biblical Principles on How to Become Rich. Yan, message lang kayo, okay? And speaking of how to become rich, there are two ways to become rich. Okay, so, dalawa yan. Sa lahat ng mga aspiring, you want to become rich, okay lang yan, walang problema. Sabi ko nga, it's biblical na payamanin tayo ng Panginoon, na mabuhay na maginhawa, di ba? And there are two ways so that we can explore. First is, ito naririnig naman natin na itong mga prinsipyo na to is, you need to spend less. Alright, so spend less. So, and the second naman is, you need to earn more. Yan lang yan. So, it's either konti ang gastusin mo o kumita ka ng you add your source of income. Yun lang ang dalawang paraan ng pagyaman or how to become rich. So, ano ba yung kaibahan nila? So, yung spend less, pag dito ka, you just stay, whatever you are doing right now, kung ikaw may business, may career, may pension, meron kang dumarating monthly, basta meron kang isang source, kung gusto mong mag-stick dyan, wala naman tayong problema dyan, okay? So, ito lang yung gagawin mo. So, you need to save, you need to budget, okay? So, and do the don't. Don't. Ibig sabihin, wag kang gumastos na masyado, wag kang mag-travel, wag kang, pwede rin, kaya lang, madalang lang, di ba? So, yan yung mga, yan yung mga, wala tayong mark, ito. Yan, okay. So, yun yung mga, yung mga requirements to spend less. Kung dito ka dito sa way na to. So, okay din naman yan, yayaman ka rin naman dyan. Kaya lang, it will take years. Okay? So, it will take years bago mo to marating. And, minsan, napapalampas mo yung opportunity to enjoy life. Kasi, halimbawa, ganito, dahil nga nagsisave ka pa, nagbabudget ka, so, sa retirement ka na lang magta-travel, hindi natin alam kung abutin ba natin ang retirement natin, di ba? Or, every other year ka lang pwedeng mag-travel or every 5 years, so, hindi natin ma-enjoy yung gusto natin buhay sa panahon na kaya natin. Or sa panahon na gusto mo. Ito lang yung consequences nito, okay? So, like kang tawag dito, naka-budget. Like kang wala sa budget. Like kang nakalista. Kumbaga, nabuhay ka sa lista dito, lista doon. Pag wala sa lista, hindi natin pwedeng bilhin. So, masyadong naka-box. Okay? Pero okay din, if you want to live here, wala tayong problema dyan. Kung na-enjoy mo naman yan, masaya ka dyan, no problem. Check tayo dyan. Diba? Sabi ko nga, mahalaga, kung nag-enjoy ka, masaya sa buhay, nandiyan ka ba, nasa ambagi ka ng estalo ka ng buhay, go for it, okay? Pero meron tayong second. Ito yung you need to earn more, okay? So, ito naman, kahit hindi mo na gawin yan, just do it, pwede. Okay? So, paano ba yung earn more? So, of course, you need to add source. Mag-a-add ka. Okay? So, you can add your business. Pwede kang mag-expand ng business o kung may employed ka, magdagdag ka ng business mo. Okay? Or you're going to use your skills or your venture to investment or your venture to partnership. Okay? So, ano pa? So, something like that. Okay? So, ito yung mga dapat mong gawin. Kung
if you will be doing this, kung pupunta ka dito sa column na to, Doc, I want to earn more, ito yung napili ko para ako yumaman, okay lang din. But you have to do this. So, mag-add ka ng business, skills, investment, partnership. Okay? So, how are you going to do that? So, there are 4 things na nalista natin dito. Number 1, ito kasi steady ka di ba? Dito, steady ka lang, chill lang, di ba? Pero dito, you need to devote at least 3 years in doing this. 3 years. Kasi yan ang base experience natin base experience ko po when I was starting everything in my life. Kasi dito kasi ako before I'm spending less, one source of income for how many years. Natagalan ako Natagalan si Doc. Pero nakapag-travel ako kasi sinasama naman kami ng boss namin. Nakabili naman tayo mga bagay-bagay kasi single naman ako. So, na-enjoy ko rin naman to. Okay? Pero to, then, after 3 years, nag-venture ako dito. Nag-try ako. I tried this, okay? So, bakit sa 3 years? Ito kasi based from my experience. So, I started building other source of income. I worked so hard for 3 years. Kaya sabi ko to sa isa kong vlog, it takes 3 years to start becoming rich. Right? So, ako 3 years. So, 3 years akong nag-venture into, nagkaroon ako ng small business. Like ngayon, expanding na yan. Mag-add pa tayo ngayon ng t-shirt printing. Pupunta kayo mga kapatid ko sa Angeles, bibili sila. So, yun. Then, I use my skill as a speaker, as a coach, as a vlogger. I invest na meron tayong mga nare-receive na mga cheque monthly. O, nasa akin na, hindi ko na lang lagyan nila, ponduan nila. So, may pondo na pala yun. Basta ganon. Basta monthly I'm receiving yung profit ng aking investment. O, iba naman, yearly. Then, I have investment, I have business partnership, and I have semi-passive income na nakakuha tayo ng cheque, monthly, commission monthly. So, lahat ng yan, pinagtuunan natin ng pansin ng 3 years. Okay? So, you can do the same. So, if you are employed, walang problema dyan. So, just make sure you're doing this. So, meron kang, you work so hard for 3 years. Mamili ka na lang dyan. Huwag pagsabay-sabayin. Ako lang pinagsabay-sabay ko lahat ito, pumayat po tuloy ako So, okay. Isa-isa lang, okay? So, after establishing that, number 2, you need to do is, eto na. Kasi naka-start ka na, nagawa ka na, nag-full force ka na, nag-work so hard ka na ng 3 years, slow down. Ito, suggestion ko lang. So, ngayon, nag-slow down na tayo. Like, nag-stick na lang tayo ngayon sa ating YouTube, sa IMG, Kaiser. So, by the way, lahat na gusto mag-member na IMG, yan, to have your passive income, to secure your future, to have investment, for health insurance, IMG Kaiser is the best. So, message lang kayo sa akin. Yan, so, nag-focus na tayo dyan. Then, nag-focus na rin tayo ngayon sa ating business na may ka-partner naman ako, yung pamilya ko, in-involve ko na talaga sila. So, running ang business ko na hindi ako pagod, minomonitor ko lang, di ba? So, tapos sila din, meron din sila ng source of income. That's amazing, di ba? Si Duo, isa sa mga business partner natin. Siya yung mag-handle ng natin, t-shirt printing and car wash, okay? Yeah. Buwasan mo na laman pala yung pera. Okay. Then, ano pang focus natin ngayon? Yung e-course, ayan. So, slow down na tayo. So, nag-focus na tayo ng konti. Ang dami kasi noon nasa plan 2020 ko. Nag-adjust ako ng konti kasi may pinalitan ako na ibang gagawin. Okay? So, slow down din. Kasi, hindi lang being rich kasi yan It's also being happy, di ba? Sabi ko nga. So, pag meron ka ng source, okay, you move to number 3. Ang number 3 naman, you enjoy, di ba? Kasi meron ka ng time ngayon So, dati nag-work ka ng 3 years, 18 hours, 16 hours. So, ngayon, slow down ka na. Magkaroon ka ng freedom. Magkaroon ka na ng time to enjoy life. Time to enjoy the fruit of your labor, di ba? Time to enjoy yung pera mo na natatanggap mo. Time to enjoy yung pera mo with your family, with yourself. Di ba? So, yan na. Yan na yung dulo. Yan yung tinuturo ko na let us enjoy life. Okay? And, number 4, ito na. Time to do now pwede mo naman pagsabay while you are doing this.
don't forget your mission in life. Don't forget your ministry. So, kaya nandito tayo ngayon. Kaya sabi ko, hindi ko na lahat magagawa. Ito po, ito, sabihin ko sa inyo, pakita ko sa inyo. Ito yung plan. Pinakita ko na to before, but in case you want to do, you want still to see it, ayan ang plan natin. Pero nagbawas tayo dyan, kasi nagdagdag ako ng ministry. Meron tayo ng daily motivation ministry, meron tayong adult ministry. Tapos, ito na yung schedule natin ngayon. So, nag-slow down na nga po tayo. So, Monday, Bulacan tayo because I'm a consultant sa isang private school. Tuesday, Wednesday, nasa school ko, may Beloved Age Pacific. So, turo tayo dyan. Tapos, nasa Inspire tayo. Then, Thursday, pag may mag-appointment, Manila tayo. Then, Friday, kung may appointment tayo ng seminar, and ministry natin yan. Ito yung ministry natin sa Purity. Ito yung extension ng church namin. Friday, nandyan ako. Saturday, by appointment, Manila tayo, and Sunday, church tayo, and ministry again. So, ito na yung pinlan natin. Kasi medyo nag-slow down na tayo ngayon. Kasi nga, okay naman, God is bless me. Binigyan niya ako mga means financially. God is providing monthly. May mga extra pa, more than needs natin ng monthly, binibigay ni Lord. Thank you very much sa'yo, Lord. Thank you. Kasi, nag-establish na tayo dito, earn more. So, ito yung pinapakita ko sa inyo. So, ito yung, mamimili ka ngayon. Na-try ko to. Ito, na-try ko. Ito yung, na-try ko siya ngayon na medyo, mas nagawa ko yung ministry ko, mas nagawa ko yung bagay na gusto ko nang mabilis lang in 3 years. So, it's up to you to choose. So, pumili ka ngayon ng road. Nasa crossroad ka ngayon. Eto ka ngayon, okay? Dito ka ba? Gusto mong yumaman, pero ito ba yung daan na tatahakin mo? O, eto. Okay? So, ako ito yung ginawa ko in 3 years. So, ito, pwede naman. So, sabi ko nga, kung saan ka masaya, kung anong gusto mong gawin sa buhay mo. Basta ako, I just present it. It's your decision. Okay? So, ngayon, ito na tayo. Nagbawas na tayo ng activities natin. Yun, litin natin. We're doing the ministry. Siyempre, we need also income to maintain, to sustain all the things na ginagawa natin. Kaya, meron pa rin tayong mga business, meron pa rin tayong mga work. Hindi naman pwede na hindi tayo mag-work, di ba? Pag nagpunta tayo sa ministry, wala naman tayong pera. Kaya naman yun, di ba? So, yun yung, what's the scenario? Ito yung, alam nyo, pangarap ko, matagal na, binigay ni Lord. For a long time ago, nasabi ko, mag-work ako sa church ng ganito, yun, alam mo, yung kaya kong tumulong, may pera ako, family ko, hindi ko mapapabayaan financially. Ano ko pa ito gustong gawin? I remember, 2002, I was about to go to, sa Bible school. Nandun na ako Kaya lang inisip ko yung family ko, sabi ko, paano si nanay, paano yung pamilya ko, na how can I sustain their needs ko? Mag-full time ako sa ministry. So, inano ko muna siya. So, ngayon, ito na, binigay na ni Lord. I have now time for my ministry, and at the same time, binigyan din ako ni Lord. Yung hindi ako nagigilty na walang pera yung nanay ko, ito siya ngayon, may alahas siya pa siya. So, ngayon, magagawa ko na yung gusto kong gawin sa church, kasi binigyan na ako ni Lord ng means. Tapos, ang isa pang bonus ni Lord, meron na akong enough time. Diba? That's life Yun lang ang buhay, kapatid. Simplihan lang natin ang buhay. Okay? Alright? So, yan. Yung nabuo ko siyang pangarap. It's a long journey for me bago ko siya nakamtan yung gusto ko talaga. Na, eto, meron ako isang ministry. Paulit-ulit ako sa ministry kasi binalik ako ni Lord Binalik niya ako. Tapos, meron akong means. And at the same time, nagagawa ko pa yung gusto ko. Mas nakapag-share pa ako sa maraming tao. Hundreds of people everyday hinihintay yung vlog ko. Yung mga natutulungan natin daily sa kaka-coach natin. That's something. And I thank God for that. Okay? So, pakilala ko pala sa inyo yung bagong member ng I Can Change. Halika dito. So, itong pamilya ko, ini-involve ko na sila. Kasi isang araw, sila magmamana ng I Can Change project, ng YouTube ni Doc, lahat-lahat ng mga, siya na yung aking, videographer, assistant na, driver ko na rin siya, okay? Alright, so, manager ko na rin ng magiging car wash business namin. Kiniklaim ko na yung Lord, tsaka yung aming t-shirt painting, okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umulad ating buhay. Alright, so thank you very much, universe. Enjoy the rest of the day, Let's go, let's go!